natin ng malakas ang ating pinakamamalapay Siyempre, ngunit mga lahat ng pinakatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. And the wall honor, napipagalang po at pagrespeto po, mga minamahal, sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, Siyempre, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis sa Almeida, Siyempre, at bagi sa ating Assistant Pastor Dina Kumon, Almeida, Siyempre, sa kanilang mga inuwang turo, mga aral, mga minamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan, Siyempre, dahil sa kanilang mga pagtuturo, mga pag-aaral, mga minamahal, na imulat tayo sa buong katotohanan na kilala natin ng Diyos na buhay sa ministeryong ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, Siyempre, na talaga na rin maminamahal nung tayo sabi nga maminamahal na tinawag ng ating pinakamamalapay Jesus ay binago ang ating mga buhay, pinagaling ang ating mga malubhang mga karamdaman at nilutas ang bigat ating mga problema, Siyempre. At nagpapaabutin po tayo maminamahal ng magandang hapon na po at to the whole family of Almeida Children, Siyempre, at sa kanilang buong pamilya, Siyempre, at maging sa lahat ating mga minamahal, ating iniibig din po, Siyempre, ating mga beloved na pastoral workers sa pangasiwa po ng beloved Ordin Bridget Bubunyir at katuwang ang kanyang mahal na ating beloved Sister Divine Year, Siyempre, maging sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling maminamahal, ang ating mga beloved manggagawa, Siyempre, at sa lahat po maminamahal ng ating beloved kapatiran natin Mambaguhan, at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tinig ko sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Siyempre. At nandiyan din po maminamahal, nagpapagbuot din po tayo maminamahal, magandang hapon po sa lahat po ng nanonood po ng ating live broadcast sa YouTube, sa Facebook, Siyempre, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na rin nakapapanood po ng ating live broadcast. Siyempre, kayo po nanonood dito po sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal outreach na dito maminamahal na muli natin yung magpupuri sa ating pinakamamalapay Siyempre, na yun yung masasaksihan. Magandang oras po sa inyo, maminamahal, especially sa mga baguhan na ating nanonood po ng live broadcast, Siyempre, at muli magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Siyempre. At narito tayong maminamahal sa muling pagsasagawa ng ating pananambahan. Maminamahal, na tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Tayo aawit ng mga masayang awitin at mga malumanay na awitin, Siyempre. Sa bagay na ito, maminamahal, ay ating pong inimbita ng pinakamalapay sa presensya ng ating pinakamamalapay Siyempre. At sa pagpatuloy balgawain na rin po maminamahal ang mga pinagpalang ang mapapahayag ng kanilang mga buhay patutuon, Siyempre. Kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapay na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa mga lubhang mga karamdaman, dilutas ang bigat ng problema, Siyempre. Sa portion po ng pagpapatuto, yan nyo po maririnig yan, Siyempre. Ang kanilang ihahayag ang kanilang mga buhay yung patutuan. Yan rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga awit sa ating beloved ng Finest Choir na muli nating aawitan, papupurihan ng ating pinakamamalapay Jesus, na dito muli nating inimbita ng pinakamamalapay at balang presensya ng ating pinakamamalapay Siyempre. Sa pagpatuloy balgawain na rin po ang patungkol po sa pagbibigay ng mga kasambahagi at handog, Siyempre, na dito maminamahal, masaksi nyo rin po maminamahal ang kanilang mga pagpapaliwanag, maminamahal ang pinagpalang mga ngaral, maminamahal na naatasan po sa pagpapaliwanag po patungkol po sa pagbibigay ng lahat ng mga Kristiyano dito sinusubok kung hanggang saan tayo katapat, maminamahal ng mga Kristiyano ang pag-ibig natin sa ating pinakamulo, sa ating mga pagkakalob ng mga kasambahagi at handog, Siyempre. Sa pagpatuloy balgawain, maminamahal ang huli, maminamahal yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamulo. Sabi nga niya, bang lingkod, maminamahal, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain na kapagpapabusog, na kapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po ang ating spiritual. Siyempre, ay nariyan maminamahal, ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapay. Yung pagkain salita ng Diyos, Siyempre, ito yung pagsasagawa ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Siyempre, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, maminamahal, maging maminamahal sa ating mga kanyang-kanyang mga tahanan, ipinamumuhay po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Siyempre. At narinig po maminamahal, sabi pa ng ating pinakamamalapay na huwag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagay tayong mag-aralan sa isa't isa at ating mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Siyempre. At tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala, maminamahal, dahil ang ating lugar, maminamahal na ating kinatatayuan, Siyempre, ay laging pinag-iingatan, ginagabayan, maminamahal, kinakahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus. Malayang malay tayong maminamahal magpuri
wala pong sumasagabal, maminumhal, wala pong gumagambala, Presket. At na rin, maminumhal ang laging pag-iingat ng ating pinakamawalay pa yung Jesus, Presket. Lalo sa mga kapatiran, maminumhal na rin na naglalakbay, na nanggagaling pa ng malalayang lugar, na sila'y pinag-iingatan lagi ng ating pinakamawalay pa yung Presket. Kaya anong gagawin ng mga Kristyano, maminumhal? Lagi tayo magpasalamat, magpuri sa ating pinakamawalay pa yung Presket. Kaya hindi ko nang masyadong kapabahan, maminumhal, tayo na yung magkakaisa na magpuri. Bago tayo magpuri, maminumhal, magbukas po tayo ng isang taintim na pagpapala, na pananalangin sa ating pinakamawalapang Jesus. And first ko, magsamahan tayo, maminumhal sa bawat isa sa gawa natin sa kanyang pananambahan sa ating pinakamawalapang Jesus. First sa more, so maminumhal, hinihiling ko na po, maminumhal na tayo magkaisa na manalangin. Itaas po nating dalawang kamay na bilang tandang pagsugo sa ating pinakamawalapang Jesus at manalangin tayo ng taintim sa ating pinakamawalapang Jesus. Manalangin tayo, hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama, Diyos, at ang magpasalat ang mga pensos kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatid na pinag-ingatan po sila silang paglalakbay. Maraming salamat po mga pensos. Narito kami ngayon sa walang harapan na nagatipon-tipon, nagkakaisa, nagpapakumbabang kami ng habang kaparoon sa pagkulang pagkamali. Sa mo kami nang sumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami wala pa yung sugas mo kami ng indugo ng magos sa krus ng kapal, minsan pa. Idadalain po namin sa pangalan ng panalangin po ng kagalang-galang ng Balis na Pastor Willie Salmida, mga pa yung suslangin sa mong po ang bayang tubal gawain sa simulain sa pag-MC. Opening prayer pag-awit ng Madyo Prasong Solim sa sama mo kami sa bawat magpupuri. Lahat ng mga papuring awit ni Alice sa iyo. Anoint mo ito, malimbilang dalo yung matamis sa malaprasisa sa aming kaligitnaan dahil kalakasan mo sa paglilingkod sa iyo. Malapay sama mo kami. Hallelujah. Pero hindi po lang isa mo pro, malapay sa mga pinagpalang magpapahayag ng mga buhay patutup paano ka kumilos sa kanilang buhay na nagbago kanilang buhay, binagaling sa malubhang mga karandawan, pinagaling. Hallelujah. Nilutas ang bibigat ng problema, malapay sa sila pinagpala sa mga oras. So sa lahat ng kanilang may hayag ng mga malapaysos, mga hamahang ginawa mo sa kanilang buhay. I-anoint mo ito, malapaysan, halayang pang sa lahat ng panginig. Lalo sa mga baguhan po namin, nanonood po namin live class sa mga oras, no? Sila rin po yung makumberte at kung mga panalgawain, malapit po sa kanila. Sila dumuroon, makapiling, makasama po sa paglilin ko sa iyo. Na rin po, lang isa mo rin po malapaysos. Ang pag-awitan po ng Beloved Pine Square, ang mga papuring awit niya, ialas sa iyo, i-anoint mo ito sa bilang muling daluyan, yung matamis sa malapasin sa aming kaligtaan. Lagi sa mo rin po malapay yung Jesus, hallelujah, ang magpapaliwanag po, patungkol po sa bibigay, asang bumahagit handog, kung may bigay talata na kanilang papaliwanag, upang sa lahat ng mga kapatiran po rin na rin pa, hindi po sumusunod sa bagay nito. Sila rin po yung makumberte, mahipong kanilang puso, at sila sumunod at pinangango po mo ang triple blessing na pagpapalalaw higit ang pagpapalang spiritual. Langsam rin po malapay sa mga ngaral. Sa hapon na yan, ikaw pong bigay ng mensahe sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo malapay sa pagpalay mo po yung balgawain sa simulain hanggang sa matapos. Samahan mo kami malapay sa lahat kung paano mo kami iningatan. Pinarating malhating sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng midweek service sa mga oras do. Pakaingatan po sila, malapos sila ng mga kapatiran po namin na manggagaling pa ng malalayang lugar. Sila maglalakbay patungkol sa balgawain. Samahan po sila, malapos sama-sama po namin sinasaway lahat ng uri ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin. Namin kagalang-galang Balis na Pastor Willie Salmida, ay ba nyo? Out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At sa mga oras na may manamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapit sa Presbyterian. Hallelujah. As we gotta be a spirit, work within us. As we gotta be, we glorify your name. Doing well that my heart begin to worship, will be blessed because we gave. Will be blessed because we gave. As we gotta be your spirit, work within us. As we gotta be, we glorify your name, Lord, hallelujah. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because
we create will be blessed because we came. The steadfast love who belong never ceases. His mercy's there will come to an end. To care on you every morning, on you every morning. Greetings thy faith, fullness, O Lord. Greetings thy faith, fullness. Sa ngalan mo kami magsama-sama, tumikilos ka sa aming pagsamahan, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan ng buong Diyos, dakila sa lahat. Dahil sa lahat. Oh, I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk, let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with Lord, hallelujah. Granted Jesus in my plea, may be walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Through this word of voice and stand, if I would, Lord, who cares? Who would be my burden share? None but thee, the Lord, none but thee. Oh, just a closer walk with me. Granted
Jesus, Him I flee. Daily walking close to me, let it be the Lord, let it be. When my feeble life is so, and I for me will be no more certainly. Guide me gently, set free, oh, to thy kingdom shore, to thy shore. Who just hang closer, walk with me. God in Jesus, Hear my plea. Be walking close to me. Let it be. Just a closer walk with me. God in Jesus, Him I flee. Daily walking close to me, let it be the Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tubo. Isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba itutoo? Landas ko ay nasa kadiliman, bibiyang ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging basa, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natauhan, lahat ng hirap, hinapatan. Buhay ko'y dari, pinakot niya tuntahan. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natauhan, lahat ng hirap, hinapatan. Buhay ko'y dari, pinakot niya tuntahan. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. At ngayong di ko ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Lord, hallelujah. Liwanag niya tanglaw sa aking landas, pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natauhan, lahat ng hirap, hinapatan. Ang buhay ko'y dahil pinakot niya tuntahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natauhan,
lahat ng hirap, hinuparang buhay ko'y dahil tinagod ka tundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng kaman, isaya ng buhay ko't sila. At ako'y maghahanda at aawit papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Laging maganda mga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ngayon. Galing din sa kadiliman ng puro ng hirap, pagturo sa Israel. Sapagkat sa Kanya lamang natapa ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na yung kasama. Siyang tandaan ng karutuhan, sa piling nito wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y puro-puro ng hula. Ulam pa rin maglima, gabi may rin, may umaga pagdating ng daan si Kristo. Kapiling siyang tandaan ng karutuhan, sa piling ay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y puro-puro ng gulay. Lutag at halika. Ulam pa maglima, pagkita kapanaganapi ng daan si Kristo'y kapiling. Okay, ganda ng mag-isaya ng buhay ko sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ang nagawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kaliman ng muro ng hirap, pangdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natapa ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo yung kasama. Siyang tandaan ng karutuhan, sa piling ay wala hanggang buhay. Buhay, puro-puro ng gulay. Ulam pa rin maglima, gabi at gabi, may umaga panarating dahil si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng karutuhan, sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y purong-puro ng gulay. Ulam pa rin maglima, gabi may dumi, may umaga pa rin darating ng daan si Kristo kapiling. Pagising sa umaga, naaalala ka, sasabihin ang puso ko ng mga pilihan. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, paghihintay ng pag-uusap mo. Ayaw kong makulang sa kabanalan mo. Ayaw kong
magkulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan mo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Paggising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko nang makapiling ka. Umahing sumasamba, nagpupulis, naghihintay ng pag-uusap mo. Ayaw ko magkulang sa kabanalan mo. Ayaw ko magkulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay gagaling sa'yo. Ayaw ko magkulang sa kabanalan mo. Ayaw ko magkulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Paggising sa umaga, naaalala ka. Sasabik ang puso ko nang makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuris sa'yo. Naghihintay ng pag-uusap mo. Ayaw ko magkulang sa kabanalan mo. Ayaw ko magkulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan mo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw ko magkulang sa kabanalan mo. Ayaw ko magkulang sa kapangyarihan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan mo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Magmula na makilala ka, ang buhay ko hanggang siya sa dali. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko hanggang sigla. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatulad ko. Hinang mo mga kasalanan ko, at naglulubos iyong binago. Bilang gagis, Lord, halin Panginoon, pagpiling ko ako sa'yo. Gamitin mo pandudoon sa dakila pag-ibig mo, oh Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin at sangatulad mo.
hinabubon mga kasalanan ko at nilubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at nilubos iyong binago. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, kapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang pagmamahal. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang pagmamahal. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil dinigtas, dahil dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pamahal. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang kumaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, guhin iyong tunay, iyong sama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinusbus ng pag-asa, hirap ang suliranin, pati sa buhay. Sisigaw ang nagbibigay at sila, binigyan mo ko ng aming hawitan buhay. At ang lumbang iyong pinawi, kaya ang hawig kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking sulo. Puso
puso ko'y sumaya. Lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, tumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumang iyong hinawit, kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangambago, gusto lang yung kasama. Pag-iingat di ay bayat pa'y ipamambala sa'yo. Bakit sa pagsubok ay hindi kanya papapayaan? Pagkat siya hanggang ako, di kanya hiwanan. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya na papawi sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang gabi. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tandala ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya na papawi sa'yo. Huwag ka nang mangambahong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat di ay bayat, ipamambang sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papapayaan. Pagkat siya hanggang ako, hindi kanya hiwanan. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya papawi sa'yo. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya papawi sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay dumadaloy sa puso, lito siyang gabi. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari.
ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nagising ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso at kaluluwa, ang taong sa puso'y kanyang pauwi sa'yo. Ang bilang buwang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kalaboy kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang tubuhin ang kalaboy, nakilahin mula na sa'yong maihahalin. Hawit ko iyong hingin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang gusto ko ito, sumisila habang siyo'y sumasa. Lahat ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang gusto ko ito, sumisila habang siyo'y sumasama. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang bubuhin, pangalan ko'y narapilahin. Wala sa'yong maihahalin, hawit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang gusto ko ito, sumisila habang siyo'y sumasa. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang gusto ko ito, sumisila habang siyo'y sumasa. Tayo'y sumama at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawinan ka ng may tiwala. Kagkilaan kong tunay at hanggang sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Ay kanyang hilala, papurihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawinan ka ng may tiwala. Dakilan mo, tunay at hanggang sa puso mo, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y kanyang hilala upang purihin siya. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo ang Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang ka na tayo mahal. Ikaw lang ang siyang dakilahan, kaya nagpuso ko'y puro ng sigla.
Siyo ko ay aawit ng papunpang sama. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Lamang sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Lamang sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Ay sarap talaga ang pagbuhi sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nataramahan. Ikaw ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y mundo ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, papuri pasamba. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Lamang sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Lamang sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Kung aking basahin ang kalawakan, hindi ko makunawa ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Di magsasayang ang piling ko. Kung may pagsubok man o kagipitan, ang buhay may lalagitan. Ikaw ang sisang aming sandigan, hindi mo ko binabiyan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sikahin ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, Jesus, sa pag-ibig ko. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad ko. Salamat, salamat, oh, Jesus, sa pag-ibig ko. Ako'y magsasayang sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumama. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumama. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na, purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumama. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasayang sa piling mo. Oh, search beyond that and oh,
Cry piano, my home, and see where we some we and we send we. It's been the way, oh Lord. It's been the way, oh Lord. It's been the way, everlasting. Oh, search your hand and open my heart. Cry piano, my home, and see there is some big and rich and deep. It's been the way, oh Lord. It's been the way, oh Lord. It's been the way, everlasting. You'll never be on from the mighty way. He planted my feet on the sunway, and the trees are wide. I sing and shout, oh, Jesus came down, down, down. Let it be high, high, high. He'll let it be on from the mighty way. He planted my feet out of that sunway, and the trees are warm, and sing and shout, oh, Jesus came down, down, down. Let me be happy, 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 Lord, hallelujah. Happy, oh, praise God, praise God. Believing is do what I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 oh, happy, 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 Lord, hallelujah. Happy, oh, praise God, praise God. Believing is the word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 Lord, I will make, yes, I will make what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. For you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. I'm good and adore, and I am on Jesus, take control of my life. I'm blessed and adore, and I am on He promised me to keep in your life. I'm good, cause He wants me to be, and see wherever you go. And if you happen to us, how will you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am on Jesus, the control of my life. I'm blessed, and I know that I am on the Spirit to keep in your life. I'm blessed, and see what's in me, and see
wherever we go. And if you are in the ones, how will you see this good? Bless, you're blessed. I'm good, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. Bless, and I know that I am. The promise me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me to be. See wherever we go. And if you are in the ones, how are you? Bless, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. Cause He promised me to be with your life. I'm blessed, He wants me to be. Bless me wherever we go. And if you want me to ask, how are you? And bless, I'm blessed, I'm blessed. Oh, peace and a light of mine, and a light of mine. I'm getting any shine. I'm getting any shine. I'm getting any shine. Oh, peace and a light of mine. I'm getting any shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go, be and go. To my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, can go, be and go. To my Father's house. The sound sweet, sweet joy. To the Abbey, to the Abbey. In my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, you I'll be there. In my Father's house. The sound sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home. Like signs of time, people every road. We did that we think all the time, to hold time. There's a whole lot of people going home. The one a great big wonderful guy. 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 We're together again, praising God. We're together again. We wanna go. Something good, show you how we gonna see this. We're together again, embracing God, Lord. Bye-bye tayo sa lahi, handa sa atin. Kung tayo'y naroon, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa lahi, wala tayo. Pinagkalan Jesus sa tayo. Jesus ay darating na, kapatitan na naman. Kasalanan tayo sin, sapagkat lapit ang dugo. Tabi-tabi samba, upang sila ay makanta, upang sila ay di parusahan. Lusahan natin mga, Jesus ay darating na, kapatitan na naman. Kasalanan tayo sin, sapagkat lapit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay makanta, upang sila ay di parusahan. Lusahan natin mga, pero na kung kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siya ang magpatawad,
kahit na ganito ka. Hindi ka niya papamayaan sa oras ng kagipiran. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagatuloy siya pinakuksan. Kapag di na makaya, diyan tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hinantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinango siya sa Diyos. Sa puso ko, gumagatuloy siya pinabuksan. Kapag di na makaya, diyan tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Pero na kung ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Dennis na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakato. Muli akong sinilang matapos ang langit na makahan, Jesus ko natangguhan. Purihin si Jesus sa banal na templo, at isa'y awihan, purihin sa langit sa nagtatagdan. Purihin sa tunog ng gitara, hawin ng sasayaw ng patira, sa patulog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa sayaw ng tagdan. Purihin sa tunog ng gitara, hawin ng sasayaw ng patira, sa patulog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, magagawa natin ang lahat. Halatang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa, di magagawa ng bansa. Kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa, di magagawa ng bansa. At tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, we want to Lord, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Him. We come to praise, we come to praise. We come to praise our God in Him. Oh Lord, hallelujah is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name.
we come to glorify. Name of the Lord, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to leave hard away. In the name of Jesus, and tell people and stand before. In the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, devils will have to leave far away. In the mighty name of Jesus, and there we can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. Even in the name of Jesus, the devils will have to leave far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, the victory. Hallelujah, I'm preaching the victory. Glory, glory, hallelujah. Praise God, victory. Oh, victory, the victory. Hallelujah, I'm preaching the victory. Glory, glory, hallelujah. Hands on and for me. Oh, victory, the victory. Hallelujah, I'm preaching the victory. Glory, glory, hallelujah. Hands on and for me. Let's say that I belong to Jesus. Let's say that I belong to Jesus. Say that I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Let's say that I belong to Jesus. Let's say that I belong to Jesus. Let's say that I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, even hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, oh my power, and Mama speak and say that Lord. He's not my mind, oh my power, and Mama speak and say that Lord. This foundation very good. This foundation very good. This foundation very good. And I must be and set down. Oh, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. The devil I bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. So glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. Leaving for the sense of a sign of home. Serving battery, hallelujah. Leaving of a life, that's all I want. Hey, no, Jesus gave me hallelujah. And nothing besides quality sets me. He makes my happy house sweet. Walking saves me happy. Living for His my free. Living for the sense of His life at home.
salita luwi, hallelujah. Living our life, that's all I want. Hey, no seems feeling hallelujah. Nothing sounds small and Jesus sweet. He makes my heart sing. Walking his way, amen. Living on his right way. Right the way for the victory. By the way to him. And every given still rejoicing. Has the power upon thy way. Let the temple fall. Let the people hang. Let the song be out there with joy. For without you, you're sure to win. By the faith today. From the rising of sun till time that goes down. Dream of the Lord shall be brave. From the rising of the sun till time that goes down. Dream of the Lord shall be brave. The Lord is high above the nation, as glowing above the heaven. And who is like to the Lord our God? And when they don't high. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. My Jesus, my head and head. My head and carry Jesus is mine. My whole time and he's mine. Every promise to cry who is mine. Every country river satisfied. I trust Jesus word mine. Every promise to cry who is mine. Wonderful, wonderful Jesus is the King. Counselor, priest, he's mighty, gotta sing. Saving me, keeping me from poor's death. My Redeemer brings. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. There's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. There's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's my people, my soul, to see, shout, would you see me home? Some people like to something, Jesus, save my soul. Some people, it's my people, my soul, to see, shout, would you see me home? Some people like to something, Jesus, save my soul. Some people, sing and shout, would you sing home? Some people like to sing, Jesus save us all. Some people, it's one beat, my soul. Sing and shout, would you sing home? Some people like to sing, Jesus save us all. Some people, it's one beat, my soul. You sing and shout, would you sing home? People like the Sunday, Jesus save us all. The Sunday morning, be my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh. That He with everything, bless His soul. Bless His soul. So palakpakan po natin ang malakas ang lahat. Magsabi ng praise the Lord! And praise God. Tapos sa mga mga papuring ang masayang awitin sa ating pinakamamala pa Jesus. At ay mapatuloy na sa mga gawain. Praise God. Tawid dadak mo na sa mga malumanay na utin.
At ibidadalhin po ang minamahal natin beloved elder, the beloved brother Alvin Reyes. First God, habang siya naghanda, minamahal, tayo muli magnalangin sa ating pinakamalapay sa dakilang pagpala po ng Amahan Diyos at ang pagkasalan, mga Panginoon, kami napupuri, nagpapasalamat sa oras to. Sa malating pagdating ng mga kapatiran na binagatan po sila sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat po malapay. Narito kami ngayon sa iyong harapan na nagkatipon-tipon ng papagumbaba kami nagabag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali. Saan po kami nangasumpuan ng bawat isa, nagkulang nag-asala, patawarin mo kami malapay Jesus sa mga oras ng malapay Jesus sa aming pag-awit ng mga malumanay na awitin. Lagi sa mo po ang bahing itong gawain, hallelujah, lalo na sa aming papuring awit na iaalas sa iyo. Bilang daloy ng maraming sa malapay sa aming galit na, dahil kasiyang kalakasan po na sa paglilingkod sa iyo malapay na rin. At dinadalayan din po namin kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa mga gawain, ganun din po. Sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin, nagsasagawa ng midweek service sa mga oras to, lalo na halos sa mga kapatiran po yung maglalakbay, magaling pa ng malalayong lugar. Pakaingatan po sila, malapay Jesus, paratingin malhati sa mga gawain na sama-sama sinasaway, lahat ng guri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalaw ng kapatiran, hadlang sa pagdama ng matamis sa mga presensya, sa una at pangkalat ng panalangin, naming kagalang-galang banis na Pastor Willis Sarameda, Abanyo Kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At sa mga oras na may mahal, binibigyan pagkakataon, mabinuhal sa mga kapatid, ating beloved brother elder, praise God, hallelujah, brother Alvin Reyes, praise God. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pong pinakamamahal na Panginoon, kalbi po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. At tayo po mga minamahal ay sama-samang mag-alay ng mga espesyal na papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At habang tayo po umaawit mga minamahal, amen, bulay-bulayin po natin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating mga buhay. Amen. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan paman. Wala ng karamdaman o kabihatian, ang kagalakan, kapayapa ay matakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahilig kahit sino ka ba. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang hindi nasasabi, gulo natin nangangambahan. Ang lansangan ay linggo,
tahanan. Ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahirin, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahirin, kahit sino ka man. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanman. Ang nararamdaman, kabighalian, ang kagalanganan, ang langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahirin, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, nakikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan,
pag-ibig kahit sino ka man. Di ko kayang bilangin, bituing nagniningning, dagat ay di ko masukat sa ng paningin. Ang ulap ang bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ng umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Ilawag na saan sinuko nagawa ng iyong kamay, na kayang sakupin maging kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko at ibibigay, buong puso at kaluluwa sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umaga, lumubuhos sa lupa. Tunay nga kahanahang ang kaunyon, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang andong kong biyaya. Tunay nga kahanahang kakaunyon, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ang buhay niligtas. Kunya'y di naging iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat, kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na
pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalabing, walang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y nagtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon tumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Ang Panginoong Jesus ako'y magtitiwala, sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't tumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man.
ang lahat dahil lamang sa'yo. Dating maniliman, naging makulay. Bawat sandali nagkabuo ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba. Aking sasambahin sa tuwina. Uwabing Diyos, ikaw ang sakuna. Pupurihin kita. Mahirap mabuhay sa mundong ito. Maraming mga langan lagasin ko. Ako ay laging matitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat habagin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, ano bang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba. Aking sasambahin sa tuwina. Uwabing Diyos, ikaw ang sakuna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo, ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba. Aking sasambahin sa tuwina. Uwabing Diyos,
una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlangan landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabagong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y makuturi sa iyo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa iyo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uhamin yun. Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa iyo. Ano bang kalagayan ng puso man o nasisitayo, ako'y nagpupuri sa iyo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na uhamin niyo. Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin.
purihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming araw. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabahan. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabahan. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabahan. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhirang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa Espiritong kalagayan. Nitong-nito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako,
Panginoon ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahamangan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Utos ang mahina, Panginoon ako'y tulungan mo. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lupot, puno sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa Espiritong kalagayan, itong-ito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko, sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahamangan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Ang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Isang mahina, Panginoon ako'y tulungan mo. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang ako'y inabig mo.
tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirang ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking maan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukulit na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na
Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Pagka sa buhay ko, habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Dapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakilang ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay ang di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay ang di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang
kinabukasan sa buhay na walang hanggan. What a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Amen. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. And praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us dance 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 and praise the Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you or evil a victory win? There's wonderful power in the blood. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. I love Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit dancing and that's alright. I feel the spirit dancing and that's alright. I feel the spirit dancing and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus,
kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Masan mo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Kaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Luksok, luksok, luksok kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. With the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. With the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa dakilang araw na ito ng ating panambahan ng ating midweek service, mga minamahal. Bali, dadako po tayo sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain ng pagpapayag po ng kalwatian ng tumawag sa ating mga dakila ng aming nakamangamangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dito po mga minamahal, bali sa talata pong sa chapter 96 mga minamahal, ganito po ang sinasabi mga minamahal. O magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, magsiawit kayo sa Panginoon buong lupa, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansa, ang kagilagilalas niyang mga gawa sa lahat ng mga bayan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yan po yung talata mga minamahal na nais gawin po natin na kanyang mga anak na kanyang kinabagan. Pagkatapos po natin siya luwalatin sa pamamagitan ng makalangit na awit, joyful at solemn song, upang ipaabot po natin sa ating mahal na ang ating pag-ibig, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat. At narito po, magpapasalamat tayo sa pangalawang yugto sa kanyang mga kagilagilalas na gawa, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo lamang.
At ganoon din po sa ating minamahal, ginagalang ating minamahal na magulang po natin sa Malapan. We always remember them and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po, magandang hapon po mga minamahal sa ating minamahal na manggagang nangasiwa po, nagpapagal ng ating mga kaligtasan sa inyo po, mga kapatid at beloved elders na kasama po natin. Magandang hapon po sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal, sa Facebook at saka sa YouTube, mga minamahal, yung mga followers po natin, mga subaybay po sa atin, mga minamahal. Ating kailangan po natin talagang ipahayag ito, mga minamahal. Inutusan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon upang dahil naka-live broadcast po tayo, all over the world po tayo, mga minamahal, pinapakinggan po, mga minamahal, yung kamangha-mangha na ginawa ng mahal na Panginoon upang ating minamahal, kababayan nating kapwa-tao sa buong mundo, mga minamahal. At sila din po ipagpalain, pagalingin ang kanilang karamdaman, lutasin ang kanilang problema. Sa araw-araw ang pagliligtas ng mahal na Panginoon ay makamtan din po nila yung pagbabago, kapayapaan, mga minamahal. Kung ano pong naiisin nyo, mga minamahal ko, mga viewers, mga minamahal, magpapatutuo po kayo ang salita ng Diyos ay buhay. Mahal na mahal kayo na mahal na Panginoon. Sa amin po, mga minamahal, sa mga baguhan, sa mga viewers po, mga minamahal, sa pamamagitan po ng gadget, mga minamahal, marami pong nagsigaling, mga minamahal. Sumampalataya lamang po kayo. Huwag kayong mag-aalinlang at makikita nyo kayo din magluluwalhati. Sasabihin nyo ang Diyos sa buhay sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Upang yung ating minamahal na kababayan, ating kapwa-tao wala ng pag-asa, ay magkaroon po kayo ng pag-asa. Mga minamahal, nasa gitna po kayo ng kaguluhan, mga minamahal, mayroon pong Diyos na mag-iingat sa iyo. Yung binasa natin, ang Diyos na nagliligtas sa araw-araw. Siya po nagpapagaling, mga minamahal. Wala na po kayong pag-asa, mga minamahal. Kami dito, karami wala ng pag-asa. Tinanggihan na ng doktor. Kung nung nakilala namin ang banal na gawain ito, mga minamahal, kami pinagaling na mahal na Panginoon. Problema, nilutas, binigyan kami ng kapayapaan, kagalakan, binuksan na mahal na Panginoon. Ang kalagan kung bakit tayo pinilikha ng mahal na Panginoon. Sa pamamagitan po ng radio program, mga minamahal, gagaling kayo. Sa mga nakikinig po ng mga radio program, mga minamahal, sa mga webcast, makikita nyo po, kasama namin kayo nagdilingkod, nagtitipon sa araw na ito, mga minamahal. Kaya nasa malayong lupalo po kayo, mga minamahal, anumang kinalalagyan, anong sulok ng daigdig, kasama namin kayo na nagpupuri, papasalamat, sumampalataya lamang kayo at magpapatuto sa inyo. Ang Diyos ay naroon kahit saan, nakikinig, mga minamahal. Yun po yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon. Ng lahat na nababagabag, wala ng pag-asa, bibigyan ng pag-asa. Kaya aming mga minamahal na kapatid, sampalatayanan niyo po yung buhay na patutuo po nila, mga minamahal. Yan po yung ginawa ng mahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Kami gumaling sa radio program, sa TV program at tinanap po namin ang banal na gawain na ito at patuloy kami naglingkod, nagpasalamat sa kabutihan ng mahal na Panginoon sa amin. Kaya po naririto po ang pinagpala natin mga kapatid, mga minamahal, na maghahayag na ginawa ng Diyos sa kanilang buhay, mga minamahal. Ating kapatid, una po na magpapatuto dito, mga minamahal, ating beloved brother Romeo Katsilar po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Ang pangatlo po, ating beloved brother Romel Morante, at ang uli po, ating beloved sister Christine Bigao. Hindi na po magtatagal, mga minamahal. Sabi ko nga po, maiksi po yung oras natin. Medyo direct to the point na lang po tayo. 5 to 7 minutes po siguro, mga minamahal, upang masaayos po nating oras na pagluluwalhati natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tinatawagan ko na po ang ating beloved brother Romeo Katsilar po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Palakpakan po natin ang napakabait na Diyos. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Beloved brother Romel Katsilar po. Sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz po. Sa mga susunod na magpatuto, mga manalangin po kayo na maging pagpapala po sa atin, lalo na po sa mga bisita, sa ating kapwa-tao sa buong mundo, mga minamahal, na sila po hipuin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal ay at nakukulang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala at mga turot aral na ating minamahal, kagalang-galang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida at beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved Free Church workers, beloved brethren at visitors. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa ginintuang pagpapala, mahipahayag ang kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa inyo mga minamahal, hallelujah, sariwain ko lamang po mga minamahal, ang kadakilaan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa magmula nung ako po ay mga karamdaman, hallelujah, praise the Lord, na taglay po ng iyong mga lingkod, na kay tagal po mga minamahal, hallelujah, na hindi po mapagaling ng doktor o anumang medisina, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, isang araw po mga minamahal, nung makilala ko po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, praise the Lord, mga karamdaman na ulcer, mga minamahal, hallelujah, na nandyan po, sanhin na po ng aking hallelujah, praise the Lord, sa mga kumakain po, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po ay nagbabawas na po ako ng dugo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa kadahilanan po ng aking mga bisyo, mga minamahal, nandyan po ang aking pagdadrugs, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, pag-inom ng alak na walang kain-kain, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Kaya yan po ang nagpasakit sa akin, mga minamahal, na kay tagal po, mga minamahal, na butas po ang aking bituka, hallelujah, praise the Lord, na walang kagalingan sa doktor, hallelujah, patuloy na nagtitik ng gamot nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal, subalit po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At mga back pain, mga minamahal, yan po, mga minamahal na back pain ay, hallelujah, praise the Lord, na hindi rin po, yan din po, mga minamahal, nagpasakit sa iyong amang lingkod, mga minamahal, na 15 days, mga minamahal, na hindi po ako nakatayo, mga minamahal, kung ano-anong aparato, kung ano-anong mga gamot na itinutusok sa iyong amang lingkod, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hindi ko maibangon ang aking sarili, mga minamahal, kung walang magbabangon sa akin, hallelujah, maging sa aking pagsiyar, hallelujah, praise the Lord, ayan po, hindi ko magawa, mga minamahal, hallelujah, dahilan po sa aking back pain, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, maging sa aking pamamaga ng aking mga mata, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po ang napasma po, mga minamahal, nandyan po namamaga ang aking mga mata, mga minamahal, pag ako ay nagluluto, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nandyan po mga minamahal na patuloy na naggagamot, mga minamahal, subalit walang kagalingan, mga minamahal. At isang araw, mga minamahal, at napaulakan ko ang aking beloved wife. Sabi niya, mga minamahal, dumalo ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at nakikita ko siya that time, mga minamahal, nung hallelujah, COVID-19, mga minamahal, sa aming kwarto, mga minamahal, ay nandyan po, mga minamahal, siya po ay nagpupuri, mga minamahal, hallelujah, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang mapaunlakan niya ako, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na magpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Nga karakadaka, mga minamahal, hindi ako nagdalawang isip, mga minamahal, na dumako sa pastoral, hallelujah. At nang tanggapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sarili kong tagapagligtas, hallelujah, Diyos ng aking buhay, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, lahat ng karamdaman na yan na aking nabanggit, hallelujah, praise the Lord, ay instant po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. At sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, na patuloy na nandyan po gumagabay sa akin, hallelujah, praise the Lord, na naabot ako ng panalangin na ating mahal na Pastor, hallelujah, hindi man karapat dapat, hallelujah, ngunit nirapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa susi, pagbibigay, mga minamahal, ay yan po ay susi ng pagpapala, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po, mga minamahal, na nawala po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, may
hadlang mga minamahal sa aming negosyo, ngunit hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 1 week mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord, kasi po mga minamahal, ang iyong amang lingkod may upor na po sa ibang bansa, ngunit sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kung kalooban mo mahal na Panginoon na ako'y mapunta doon at may gawain, hallelujah, ipahintulot mo, mahal na Panginoon Hesus. Subalit kung kung ako po ay mapapalayo sa iyo, mahal na Panginoon Hesus, ay wag mo na pong ipahintulot, hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko, kung dito mo ko bigyan ng trabaho, hallelujah, praise the Lord, at hindi sagabal sa aking paglilingkod sa iyo, at ako'y makakadalo ng 3 times a week, hallelujah, praise the Lord, sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon Hesus, ilo mo, mahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ngunit napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Wala pang isang linggo, mga minamahal, yung panalangin na yun, mga minamahal, pinagkaloban ako ng trabaho ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dito po sa dahon ng Pangasinan, mga minamahal. Nasabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang unang sahod ko, first fruit, mga minamahal, ay ipagkakalob ko sa Kanya, mga minamahal. Iniisip ko pa lang, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na ipagkakalob sa Kanya yan, mga minamahal, hallelujah, na dating cook, mga minamahal, hallelujah. Nandyan po ang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dating cook, mga minamahal, hallelujah, ay mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, prinumot po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ginawa po akong head chef, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa 3 branch po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa restaurant po, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kabutihan niya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kaya ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila, pagparangal ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Huwag na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved Romeo at Silar po, mga minamahal. Makinig na maiina, mga minamahal. Sumampalataya, kikilos ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Romil Morante po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng mapagpalang hapon na po sa ating mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil binigyan na po ko muli ng ginto pagkataon upang siya ay papurihan at pasasalamatan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Mga minahal, hallelujah, sariwain ko lang po ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ginawa niya po sa aming buhay, simula po nang kakilala kami po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At maraming salamat sa ating pinakamahal na Hesus sa kalakasan na binigay niya po sa aming paglilingkod, sa pag-iingat po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapala po aming natanggap. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus noong 1991 po, mga minamahal. Ako po ay nabautismuhan sa kanya banal na pangalan po, hallelujah, sa dako po ng Amoranto Sport Complex, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil isa rin po akong OFW 20. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. 2009 po hanggang 2011 po, ako po ay nag-Saudi, mga minamahal. Hallelujah. Sa kabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, nakarating pa ako sa dako na yan, mga minamahal. At pinasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil 2013 hanggang 2017 po, nakarating din po ako sa dako ng Hong Kong at ako ay pinagtatrabaho bilang isang OFW, mga minamahal. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil po sa mga
Hallelujah. Hallelujah. 2021 po, mga minamahal. Siningit po sa inyong kaalaman, mga minamahal. Hallelujah. COVID-19 po, mga minamahal. Hallelujah. Naranasan din po namin, aming mga pamilya, mga minamahal. Nandiyan nga po, tatlo po kami natamaan sa aming pamilya. Ang una po, mga minamahal, ay aking beloved husband. Hallelujah. Ganon din po aking beloved daughter. At iyong abang lingkod, mga minamahal. Hallelujah. Sa kabahagan na ating pinagmahal na Panginoon Hesus at sa unat dalangin na ating beloved mahal na pastor. Hallelujah. Nandiyan po na gumaling din po kami sa karamdaman na yan, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sariwain ko lang po, mga minamahal, ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil po, hallelujah. 2021 rin po yan, December, hallelujah. December 25, ang aking beloved husband po, nagkaroon ng stroke po yan, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, nangingitim na po yan ang kanyang bibig, mga minamahal. Panahon na yun, mga minamahal. Nandiyan na po na, naubusan na po siya ng oxygen sa kanyang katawan. Hallelujah. Hallelujah. Subalit, pinapaalala po nating pinakamahal na beses sa akin na upang banggitin po ang 3 beses ng Hallelujah. Praise the Lord, mga minamahal. Praise the Lord. Nandiyan na po nga, bumalik po ang kanyang, hallelujah, hallelujah, ang kanyang malay, mga minamahal. Hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na mahina pa po, pinipilit po yan ng aking beloved daughter na dalhin na po sa hospital, mga minamahal, hallelujah. Subalit na aking beloved husband yan po ay hindi po pumapayag dahil po pinapanghawakan niya po ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, hallelujah. Subalit sa huli po, hallelujah, napapayag rin po yan dahil ang sabi na aking beloved daughter, yan po ay umuulit nga daw po yan, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Nandyan po na naglakad pa po siya, hallelujah, pag sakay sa, hallelujah, sa ambulance, mga minahal, hallelujah. Pagdating po doon sa hospital, sa emergency, mga minamahal, nandiyan na po na in-interview, habang in-interview po yan, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, ang kanyang busis po parang nag-iba na, nandiyan nga po na habang in-interview, parang pasigaw po yan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, nandiyan po na maya-maya, hindi na po niya magalaw ang kanyang kaliwang kamay, ganun din po ang kaliwang binti, mga minamahal, hallelujah. Yan, nag-declare na po yung nagsuri sa kanya na stroke nga daw po, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah. Yung panahon na yun, mga minamahal, pandibik, sobrang higpit po sa hospital, hallelujah. Nandiyan na po na hindi pa po kami nakapasok agad dahil po, kung hindi po, maswap nga po, hindi pa po kami basta-basta ma-admit, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po, hallelujah. Ating gabi na po kami nakapasok, mga minamahal, hallelujah, sa tulong na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Nandiyan po na, sabi nga ng doktor, i-CT scan na nga daw po kaagad, hallelujah, hallelujah. Dahil yan po ay tulog lang po ang aking beloved husband, mga minamahal, hallelujah. Kinabukasan pa po yan na CT scan, hallelujah. Nandiyan na po na nakita po sa kanyang CT scan na sobrang laki po ng kanyang blood clot sa kanyang kanang bahagi ng kanyang ulo, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na kinausap na po ako ng doktor, ang sabi ng doktor, hallelujah. Nandiyan nga po nga na mamaga nga daw po ang kanyang blood clot, halimbawa anytime po na maaari daw pong pumutok yun, mga minamahal, hallelujah. At kumatos nga daw po. Hallelujah. Subalit, hallelujah. Sumasama po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unat dalangin na ating beloved mahal na pastor, mga minamahal. Hallelujah. Hindi po yan na nangyari, mga minamahal. Then, panahon na yun, mga minamahal, yan po na humingi po kami ng backup prayer po dito sa ating outreach sa San Carlos City, Pangasinan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din po sa ating main church, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na 5 days na po yan, walang malay, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan nga po na, hallelujah, yan na po na panahon na yun, mga minamahal, ang kanyang kaluluwa po, humihiwalay na po sa kanyang katawan, hallelujah. Nandiyan na po na nakikita na po yung kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Ganon din po ang kanya, hallelujah, paikot-ikot na po siya sa pasilyo ng ospital, mga minamahal, hallelujah.
Nababangga na po niya ang mga tao, subalit hindi na po siya nakikita. Minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa unang dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal. Nandiyan nga po na nakarinig po siya ng busis na sinasabi, anak, pumalik ka sa iyong higaan at ang lahat ay gawin kong normal sa iyo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan na po na maya-maya po sinuri po siya ng nurse. Nandiyan na po na ang kanyang BP po dahil sobrang taas. Yun po ay naging normal na, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako pinagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa ngayon po, mga minamahal, ay unti-unti na po siyang pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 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 Pinasalamatan ko rin po ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa aking mga beloved daughter, simula po ng pandemic hanggang sa kasalukuyan, mga minamahal, yan po ay work from home sila, mga minamahal. Hallelujah. Pinasalamatan po natin pinangmahal na Panginoon Jesus dahil po sa mga pagpapala na amin natanggap sa araw-araw, material man, physical, spiritual, hallelujah, financial, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, mga minahal, ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan ang dakilang kabagan pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Hindi nagtatanging tao, mga minamahal. Lahat tayo, mga minamahal, ay mahal na ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po muli natin ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po. Sundan po siya ng ating beloved, huli magbabahagi po ating beloved sister, Christian Bigahong po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Brother, amen, praise the Lord. Purihin ka man, Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ko lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at beloved sa inyo po, aking mga kapatiran, at sa ating pong bisita. Magandang hapon po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Andiyan po ang aking mga bisyo na pag-iinom ng alak, at sa aking mga pananalita ko po ay diyan po ang aking pagmumura sa aking mga lumalabas po sa aking mabibig. Diyan din po ang aking mga panalita na mga malalaswang mga panalita. At nandyan din po ang aking hilig ko po sa mga babae. Ako din po ay mga babaero po. Ngunit wala pong kapayapaan. Ako po ay lumalakad sa hindi ko po alam kung saan po ako pupunta. Ngunit may isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo na din po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking mga bisyo ko po at ang aking mga pag-uugali ko po noon ay yung po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Noon din po, nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po ay nung ako po ay bago-bago lang po na dumadalo po ay aking pong napapakinggan na po ang mga kagabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
pinapangaral po ng ating mga beloved mga ngaral na tuwing tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Yun po ay aking ginawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Iniyak ko po sa mahal na Panginoong Hesus yung aking problema ko pong iyon. Yung aking problema ko pong iyon ay yun po ay nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus na nagdaan din po ang bagyo. Tuloy-tuloy na ulan po na hindi po ako nakakapagtrabaho dahil po sa tuloy-tuloy na ulan. Pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus dahil hindi po ako nakakapagtrabaho ay yung aming hindi po kami pinababayaan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa aming kakainin po namin. Ito po ay lubos-lubos ko pong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus yung aking mahal ko pong anak na binagamit po bilang Children's Choir ay siya po ay nagyayaan po sila na maligo po sa ilog. At may nakapagsabi po sa amin na yung aking mahal ko pong anak ay muntik na daw po itong malunod. Ngunit may nagsagip po sa kanya at yun po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus dahil ang mahal na Panginoong Hesus ang may nagligtas sa aking mahal ko pong anak. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lang po. Hallelujah! Praise the Lord. Amen po. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huli magbabahagi ng kanyang patutuo, ating beloved Sister Gretchen Bigaong po. Mga minamahal, sundan po sila na ating beloved na mga awit po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At atin din po inaalala ang mga turot aral ng ating beloved honorable mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating beloved honorable Pastor Will D. Estrada Almeda and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved Almeda family, at sa atin po mga beloved pastoral workers, sa atin po mga beloved elders, preachers, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, maging po sa mga live webcast viewers na yan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan po niya na pinagkaluban po niya ako ng pagkakataon upang makapagpasalamat po sa kanya sa hapong ito. Tunay po na una ko pong sariwain yung kahabagan natin pinakamamahal na po yung sa inyong obang lingkod, dahil dati-rati po mga minamahal, ako po yung magkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na yung buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan, mga minamahal, na sa aking mga kamay at sa aking mga paa. Tunay nga po na ang lumabas po na rashes dyan, malalaki po mga minamahal, kasing laki po ng butil ng mais. At nariyan po mga minamahal, that time po, dahil 8 years old pa lamang po ako nung nagkaroon po ako ng karamdaman ko po yan. Nariyan po na yung aking beloved loved ones po, dinala po ako sa doktor, binibigyan po ako ng gamot, ngunit wala pong kagalingan ng obang lingkod. At dahil wala pong kagalingan sa mga doktor, dinala din po ako sa mga albularyo, ngunit wala din pong kagalingan ng obang lingkod. Tunay nga po na that time po mga minamahal, wala na po ng pag-asa po aming pamilya na rin po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung ako po inaabot po ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord at nakadako po dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos Outreach, at nung ako po inabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na rin po yung lubusang pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking karamdaman po yan. Kung pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging po sa pag-iingat na rin po na ang pagbibigay po talaga ng may katapatan ay talagang susi po ng pagpapala, hindi lamang po materially, ngunit triple blessings po talaga mga minamahal, dahil po na rin po na nung ako po ay nag-aaral po sa may dako po ng Cainta Rizal, na pauwi na po ako galing pong school, na rin po na hindi ko po alam na yung sinakyan ko po palang jeep, na rin po mabilis po pala magpatakbo ng yung driver, na rin po na doon lang po sa may part po na double highway at pababa po mga minamahal, nariya po na sobra po kaming bilis po na pabulusok nga po dahil pababa po nga yung kalsada.
At nariyan po nung tinignan ko po yung paanan po ng driver dahil nasa bandang unahan po ako. Nariyan po na inaapakan naman po niya yung brake, ngunit wala naman po nangyayari. Hindi kami bumabagal, hindi po kami humihinto. Nariyan po na naisip na po ng abang lingkod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At nariyan po mga minamahal ng mga oras na yon, bilang tao mga minamahal, kinabahan po yung abang lingkod, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinaisip niya po sa akin yung pangaral po na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kapitan tayo, isigaw po natin yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. That time po mga minamahal, nakapikit na po yung abang lingkod at habang patuloy na sinasambit po yung mga katagang, iyon na rin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil habang nakapikit po yung abang lingkod, naramdaman ko na lang po na unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa ito po pinatigil na po na ating pinakamamahal na Panginoon. Kami po iniligtas na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay nga po, dati-rati kami rin po ay merong magulong pamilya dahil nga po nariyan po yung vision na aking beloved father na nariyan po na talamak po siyang nangiinom ng alak. Nariyan po na every holiday po, wala pong skip po yan, walang lagpas po yan. Nariyan po siya sa mga barkada po niya, mga minamahal. At nariyan po na nagiinom po ng alak. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa rin po siya sa kinahabagan upang makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At siya kahabagan na tanggalin po yung pag-inom po niya ng alak at nariyan po na pinagpala po kami ng masayang tahimik na pamilya. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang aking beloved mother din po ay nagkaroon po ng bukol sa magkabila po niyang breast. That time po mga minamahal, nung pina-check up po namin siya, ang sabi po ng doktor, kailangan po operahan, tanggalin yung bukol sa kanyang magkabilang breast. At nariyan po na wala po kaming ibang ginawa kundi nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan po na 1 week before po nung scheduled operation po niya, nariyan po na nung in-undergo po ulit siya sa test, nariyan po na nagulat po yung doktor na mag-oopera dahil po wala na pong bukol and po tinunaw na po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po pinagaling lubusan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko po maging po sa nangyari po sa mga nakaraang linggo, nariyan po na tunay nga po na may dumaan pong bagyo, habagat na rin po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi po tayo pinabayaan lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Na rin po na sa iba't ibang lugar na iba-ibang trahedya po yung nangyari, may baha, may nawala ng tahanan, ngunit tayo patuloy na kinakahabagan na rin po na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pang-araw-araw po niyang pagpo-provide po ng lahat po ng aming pangangailangan. Tunay nga po na araw-araw po ay sariwa at bagong pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maging po sa spiritual na pagpapala na kahabagan niya. Andariyan po yung patuloy na kahabagan niya na nagagamit yung abang lingkod bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, paglawalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Kung pansinin niyo po mga minamahal ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay, kumplito po siyang magpala mga minamahal. Kaya purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, kalwatian, pagpaparangal, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po lamang mga minamahal. At sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ang tagumpay na ginagawa po natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Na ngayon, inatang po sa kanilang mga anak, mga minamahal, yung tungkulin po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya salamat po sa kanilang mga anak na gumagampan ng mga tungkuling ito sa atin sa pagliligtas at ng maraming kaluwang mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal. Sa mga viewers po, mga minamahal, patuloy lang po kayo, mga minamahal, yung panonood nyo po, mga minamahal sa live broadcast, mga minamahal, yan po yung paglilingkod nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, na tayong lahat ay magkasama na naglilingkod at tayo lahat tatanggap ng pangako ng mahal na Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Tumayo po tayo mga minamahal ko mga kapatid sa mahal na Panginoon. Alayan po natin papuring awit ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Awit po tayo ng isang awitin mga minamahal para
sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward. For we are the His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Is the potter, I am the clay. All I am the vessel. I am the trouble, He is the way, hallelujah. Son is the music, and the lamb and He is the flame, and the flower and He is the rain, and the bride to take His name. So God, my forward, hallelujah. Jesus' name, and the God, my forward. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the beloved Finest Generation 5.
was the day of Pentecost, when God poured out power on his baby church. We who deny Jesus ran out onto the streets like drunken men, shouting the mighty words of God. There were Jews there that day from every country under heaven, and every man heard the praises of God in his own language. The prophecy of Joel, given 100 years ago, was being fulfilled right before our eyes. Your sons and daughters are prophesying the spring. Your young seek vision and your old are dreaming dream. This is the beginning of the ending, the day before the day of the Lord. Get ready for the day that God is sending, when the sun is gone, moon there to blind. Hear the Spirit shouting good news from heaven today. He's reaching out to rescue all who call upon his name. This is the beginning of the healing, the day that brings the mercy of God. Get ready for the grace of God is sending, while he offers you salvation through his blood. This same Jesus who was crucified is still both Lord and Christ, Messiah, and there is salvation in no one else. So repent and return to God so he can cleanse away your sins. God has given us eternal life, and this life is in his Son. He who has the Son has this life, and he who does not have the Son does not have this life. So confess him as Christ and Lord of your life. Be born again and receive that life from him.
una pangako ko, ako'y aawit at sasama hanggang sa pagbaliho. Ngunit pag-ibig ko'y nanamin, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga ngalan, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y at magkakaligo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ang sabi ko, Ang sabi nating awitan, Panginoon. sa'yo lang Ang ating dakilang Diyos, Panginoon. ako'y iyong ang sabi ko, kung iiwan, nilaliko sa pagkulit ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamin, nagtiwala sa sarili, at sa iyong pagkakamay, ako ay nawala.
Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Sino tayo, mga minamahal? Para ibigin ng Diyos sa buhay, mga minamahal. Sino tayo, mga minamahal? Ang Diyos, mga minamahal, ay napakabait. Ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay mabagay. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapag-uran. Ako'y na'y di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kay lapit na mangyari, teklong kamalang at bago maging muli. Kaya siya iyo
tingnan mo ang langit na kay ganda. Pansin mo at naroon siya. Iwanag ang o siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masin mo at naroon siya. Iwanag yan o siya'y sisikat magpagkailanman. Sama-sama tayo'y umawit at magpuri. Yes, nagkaka na habang buhay o kaysa yung tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay o kaysa yung tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Yes, amen. Hallelujah. Ang pangalan mo ang wakas. Halina sama-sama tayo umawit at magpuri. Yes, amen. Hallelujah. Habang buhay sa kaysayang una. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Yes, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, glory be to God. Amen and amen. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin mo ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin mga minamahal ang buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal sa ating kagalang-galang mga pastor. Well, sa Almeida sa mga turo at pangaral, mga minamahal. Hallelujah sa ating pag-alala, mga minamahal. Magiging po sa ating beloved assistant pastor, Lina si Almeida, mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga bisita. At sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, isang mapagpalang hapon na po maminamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord! Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat po tayo, mga minamahal. Hallelujah, ay gustong pagpalain, mga minamahal sa balit, mga minamahal. Sabi nga sa Ecclesiastes, mga minamahal, hallelujah, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos sapagkat ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal, hallelujah, ay dapat magkaroon ng takot sa talaga sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, kung ating iniibig ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, yung pag-ibig lang, mga minamahal, na sinabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, lahat ng utos na ganap na natin, mga minamahal. Hallelujah. Sa balit, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, mula dito sa Malakias 3:8, mga minamahal, sabi dito, mga minamahal, ang pagsunod dapat ang kailangan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor Will Sada Almeida, dapat, mga minamahal, hallelujah, ang tunay na Kristiyano ay sumunod, mga minamahal, upang hindi maturingan ng magnanakaw, mga minamahal. Dahil sabi nga, dito sa mga minamahal, sa 3:8 ng Malakias, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga igasampung bahagi at sa mga handog. Pagampunan natin ang buhay ng Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, mula mga minamahal, hallelujah, ng kapanahunan ni Apostol Pablo, mga minamahal. Sabi ni Apostol Pablo mula sa mga taga-Galacia, mga kabanata 6, at ang talata po ay 7, mga minamahal. Ang sabi dito, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na iyasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Pagampunan natin ang buhay ng Diyos. Grabe ang pangangaral ni Apostol Pablo, mga minamahal. Dahil sabi, mga minamahal, sa Malakias, mga minamahal, hallelujah, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, at sabi ng mga tao, saan ka namin ninanakawan? Sabi ng mga tao,
At ano ang sagot ng ating dakilang Diyos sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog, mga minamahal. Kaya mainit, mga minamahal, tinuturo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Kung gusto nating makamtan ang tunay na pagpapala, mga minamahal, sumunod tayo sa kalooban, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos at sa pamantayan ng ating dakilang Diyos sa bahagi pong ito, mga minamahal. Dahil mga minamahal, haleluya, ang buong katungkulan ng tao talaga, mga minamahal, na tayo na tinawag sa buong katotohanan at pinalaya tayo doon sa sumpa. Mga minamahal, haleluya, nandyan mga minamahal, ang pagsunod, mga minamahal, ang pinakahalaga, mga minamahal, kalakip ng pag-ibig, mga minamahal, at maibigay natin ang para sa mahal na Panginoon at may kalakip na handog ayon sa turo, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Dahil sabi dito sa Gis, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ika-10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat ng naniniwala magbabalik na ang mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Lahat tayo naniniwala, mga minamahal, sa madaling sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa mga taga-Galacia, mga kapatid, huwag kayong padaya. Ang para sa mahal na Panginoon ay para sa mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, kung mayroon man tayong babayarin, mga minamahal, hallelujah, sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa Mateo 6:33, mga minamahal, na hanapin mo muna ang kaharian ng ating dakilang Diyos at ang lahat ng bagay, mga minamahal, at ang lahat ng bagay, mga minamahal, ay pawang idaragdag, mga minamahal. Huwag nating isipin ang bukas o ang mamaya, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, lahat ng bagay, mga minamahal, ay magagawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing amen. Dahil mga minamahal, ang Diyos na ating nakilala, hindi bato, hindi rebolto, mga minamahal, bagkos siya espiritu. Mga minamahal, hallelujah, dapat, mga minamahal, hallelujah, na dapat, mga minamahal, hallelujah, na tayo ay tumalima, mga minamahal, sa utos ng ating dakilang Diyos, ang pinakadulo ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, kapag nasunod natin, mga minamahal, ay buhay na walang hanggan. Pagampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Batid po na natin, mga minamahal, hallelujah, ang pamantay ng ating dakilang Diyos. Dapat sumunod po tayo, mga minamahal, upang wag po tayong madaya, mga minamahal, hallelujah, ng kaaway, mga minamahal. Ibigay natin, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, yung na tinatawag, mga minamahal, yung 10%, mga minamahal, ayon mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, sabi, mga minamahal, ika-10 bahagi at handog, mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hindi ang ating kagalang-galang mga pastor, hindi mga minamahal, ang mga manggagawa, hindi mga minamahal, ang mga ordained preacher, mga minamahal, bagkus ang ating dakilang Diyos ang nagsabi, ika-10 bahagi at handog. Dapat wag paghiwalayin yan kung ano yung sa ika-10, mga minamahal, na pagmamiari ng ating dakilang Diyos, tayo sa pagtuturo ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, tumbasan natin, mga minamahal, ng another, mga minamahal, 10%, mga minamahal, 10% plus 10%, in totally 20%, mga minamahal, kapag tayo ay kumita ng 10,000, mga minamahal, yung 20% dyan, mga minamahal, hallelujah, ay 2,000, mga minamahal. Hallelujah, malaki pa ang natira sa atin, 8,000 pa, mga minamahal. Ano ang turo ng propeta ng Diyos, mga minamahal? Kung malaki ang pag-ibig mo sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, pwede mo pang dagdagan, mga minamahal. Huwag kang makontento sa 20%, mga minamahal, dahil kapag ikaw ay tumatagal na, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, ang pagpapala ng Diyos na buhay, mga minamahal, nandyan nararanasan natin, nararanasan ng bawat isa. Pagampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi na po pagtatagal, mga minamahal, din napakabilis ng ating oras, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitis, mga minamahal, para po sa pananalangin, para pagpalain, mga minamahal, sa unang pananalangin natin gagalagalang Pastor Will Estrada ang bawat ating ipagkaloob. Amen.
Amen. Praise the Lord. Puri po kaling dakilang Diyos na buhay. God bless you po. Ating beloved singer, maminamahal na Panginoon po, maminamahal ang magbalik po, maminamahal sa bawat pinagkalooban di mabilang po na pagpapala. Maminamahal po rin po, maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal. Hallelujah. Tayo na po tumayo. Maminamahal. Hallelujah. Bilang pagbibigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos. Maminamahal na dadali po ng ating mga aral. Maminamahal. Hallelujah. Akin na po pinagkakaloob. Maminamahal sa ating beloved elder, beloved brother Dio Rodriguez. Palakpakan po na natin, maminamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved co-elder, beloved brother J.R. Serafica. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating itaas ang ating dalawang kamay. Hallelujah. O mapagpala po naming Ama, Diyos, ng pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Pang Jesus. Kami po'y nagpapasalamat, O Diyos, sa unang dalang beloved evangelist Pastor Valdez Rada Almeida, na kami binigyan niyo po ng ganitong pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat kami, O Diyos, sa iyong pag-iingat, sa iyong pagparito, mahal na Panginoon, na nandiyan ang iyong himala at kapamaraan. Kami nagkatipon muli, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami sa tagumpay, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn songs, sa mga buhay na patutuon ng pinagpalang anak. Hallelujah, sa katapatan ng iyong anak sa pagbibigay ng sampung bahagi tandog, lalong higit, mahal na Panginoon, ang iyong presensya, mahal na Panginoon, na lagi mo kami sinasamahan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Tunay nito'y grabing kalakasan sa amin, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sapagkat di mo kami iniiwan, hallelujah. At mahal na Panginoon, hallelujah, kami po'y nadako sa pag-aaral na iyong banal na salita, hallelujah. Amin samot na langin, mahal na Panginoon, kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah, na kami pagpalain sa pakikinig na yung banal na salita, lalo ang yung lingkod, mahal na Panginoon, at bago po lahat, O Diyos, kami po humingi ng kapatawaran, hallelujah, sa mga pinasumpuan, sa mga kinaan, sa mga nagawa na isip na banggit, hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin niyo po kami, hugasan niyo po kami na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, lalo na po yung mga lingkod, mahal na Panginoon, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw maglagay ng banal na salita sa aking mga labi upang magsilbing pagpapala sa mga minamahal na anak upang aming pagsalos-saluhan bilang pagkain spiritual, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang dalang, beloved evangelist Pastor Valdez Rada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, unbelief, doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po yung nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala ang kanilang mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida at ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida. At ganoon din ako'y bumabati rin po sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din, hallelujah, sa ating mga minamahal na beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, sa ating mga minamahal na bisita, isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo lubos muling pinagpala ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na grabing pag-iingat, grabing proteksyon, hallelujah, sa ating dakilang Diyos, na muli tayong pinagkatipon, pinagsama-sama, hallelujah, upang muling purihin, sambahin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na grabe ang pagpapalang yan ng mamahal na Panginoon. At talagang sagana sa kahabagan talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ating pong hiyanda minamahal, ating pong ilabas yung ating Biblia, ating mga kwaderno, ating mga lapis, ating mga ballpen, hallelujah. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating dakilang Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na minamahal yung ating mga Biblia ay napakahalaga.
Kagaya na lamang nung isang mangangaral, sabi niya, minamahal, sabi niya, nagtanong siya, minamahal, sino sa atin ang may Biblia? Maraming nagtaas. Sino ang walang Biblia? May mga nagtaas din. Nung tinanong yung walang Biblia, meron po ba kayong tirahan, may bahay? Opo. Sabi ng mga ngaral, minamahal, ipagbili niyo po ang inyong tahanan at bumili kayo ng Biblia. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Doon sa sinabi ng mga ngaral na yun, minamahal, ipinakikita hindi dahil sa dapat ipagbili yung bahay. Ipinakikita na mas higit na mahalaga ang magkaroon ng Biblia na kasulatan ng Diyos kaysa tahanan. Palakpakan po natin at pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kahalaga ang banal na kasulatan sa isang Kristiyano minamahal. Bakit? Dahil tunay minamahal, yan ay testamento ng Diyos. Nandiyan nakapaloob ang mga mamanahin ng mga Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong pag-aralan minamahal, banal na kasulatan minamahal. At pamagitan po natin minamahal na maigi ang magtamo ng karunungan kaysa ginto. Tunay na kung talagang titignan natin minamahal, pero kung sa iba minamahal, kagaya ng galaw ng sanlibutan, yung karunungan tao, oo. Talagang lagi nilang inaasam yung maging matalino sila, maging tanyag sila. Kilala sila sa lipunan, lahat ng karunungan ng tao, para maging tanyag sila, yun ang gusto nila. Gusto nila fame. Maging tanyag sila at kilala. At of course, gusto rin talaga nila ng ginto. Dahil sabi nga, ng mga nandyan, minamahal, sabi nga, money talks. Kapag ka may pera ka daw, you are somebody. Pero nagkakamali sila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, na sabi nga, dalawa ang klase ng riches dito sa mundo. Ang isa ay temporary riches at ang isa ay eternal riches. Na kung saan minamahal ang talagang ang temporary riches, yung mga kayamanan, yung mga ginto, yung mga katanyagan, yung fame, lahat minamahal yan. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, ang katalinuhan daw ng tao ay naging kamangmangan sa Diyos. Hindi po yan naging kagalakan sa Diyos. Kaya nga minamahal, gan ang kabutihan ng Diyos, pinili pa nga yung mga taong walang-wala, gaya ng abang inyong abang lingkod, na walang alam, walang kaalam-alam, na pinili minamahal kaysa mga taong maalam, magagaling minamahal. Nandun minamahal talagang matatalino sila, ngunit nandun minamahal, mas pinagkitiwalaan ng Diyos yung mga taong para mapahiya yung mga taong magagaling. Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na kung saan lagi pinapakita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang mas maigi minamahal yung matuto ang isang tao, minamahal, na maging matuto at mabuksan ang kaalaman sa karunungan ng Diyos. Tunay minamahal na talagang dapat, hallelujah, ang isang Kristiyano minamahal ay talagang na nagmainit na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang kailangan sumasaliksik ng banal na kasulatan. Dahil sapagkat tunay minamahal, kapag tayo'y napakahirap na bagay, minamahal, na talagang pag hindi natin sinaliksik ang banal na kasulatan, pagka hindi tayo nagkaroon ng karunungan sa salita talaga ng Diyos, napakahirap na bagay. Dito nga sa batas ng tao, ignorance of the law excuses no one. Hindi magiging excuse, minamahal. Kapag kasabihin mong, ay, pasensya no kayo, hindi ko alam. Hindi ko kasi alam, hindi yun minamahal. Pagdating sa korte yun minamahal, paglilitisin ka, hindi mo sabing hindi mo alam yung batas. Kaya pag hindi mo alam ang batas, kawawa ka minamahal. Kaya dapat talaga alamin, lalo tigit ang batas ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Dahil sa pagdating ng hukuman ng Diyos, pag isa-isa na tayong haharap minamahal, tatanungin yan ng Diyos minamahal. At hindi natin pwedeng sabihin na hindi natin alam.
Kaya dapat talaga ganun na lamang kahalaga, minamahal, ng isang Kristiyano talaga ay magkaroon ng Biblia. Na dapat talaga sasaliksikin araw at gabi. Nandun talagang babasahin, talagang upang lumalim ang pagkakakilala sa Diyos. Amen, praise the Lord. Ngunit bago pang lahat, basahin muna natin, minamahal, ang unang teksto po natin, minamahal. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 16, ang talata po ay 16. Kindly po. Amen, praise the Lord. Kawikaan, Kapitulo 16, versikulo po ay 16, ganito po ang pagkasabi, pagkaigi nga na magtamo ng karunungan kaysa ginto. Oo, magtamo ng kaunawaan ay maigi kaysa pumili ng pilak. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Napakalinaw sa sinabi ng banal na kasulatan na mahal, na maigi daw magtano ng karunungan kaysa ginto. Oo, magtamo ng kaunawaan ay maigi kaysa pumili ng pilak. Ang banal na kasulatan po ang nagsabi niya, minamahal. Hallelujah. Na kung saan ay talagang na dapat piliin talaga ng Kristiyano. Dapat ang Kristiyano talaga ay talagang laging ganapin niya, minamahal, laging usisain ng banal na kasulatan. Hallelujah. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, delikadong bagay. Delikado daw, minamahal, kapag hindi natin inalam ang katotohanan. Kapag tayo hindi natin inalam ang buong katotohanan, ang kalooban ng dakilang Diyos. Dahil ito'y pagiging pahamak sa atin, kapahamakan sa ating mga hinaharap, minamahal. Kaya dapat talaga alamin ng Kristiyano, minamahal, talagang magbasa, alamin ang kalooban ng Diyos. Talaga sabi nga ng banal na kasulatan, bulay-bulayin daw natin ito araw at gabi. At tunay talagang tayo magtatamo ng magandang kawakasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Atin pong basahin, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Hoseas, Kapitulo 4, ang talata po ay 6. Amen. Dito po sa aklat ng Hoseas, ang kabanata po ay 4, at ang talata po ay 6. Ito pong sinasabi, ang aking bayan ay nasira dahil sa kakulangan ng kaalaman. Sapagkat ikaw ay nagtakwil ng kaalaman, akin namang itatakwil ka, upang ikaw ay huwag maging saserdote ko. Yamang iyong nilimot ang kautusan ng iyong Diyos, aking namang kalilimutan ang iyong mga anak. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan po natin, minamahal, isang mahirap na bagay. Nasabi ng Hoseas, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang mahirap na kapag talagang hindi natin inalam ang kalooban ng Diyos. Talagang tayo matatakwil sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging ating mga mahal sa buhay, minamahal. Talagang nandun, minamahal, na talagang madadamay. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, marami sa aking mga anak ang napahamak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Kaya dapat talaga ang Kristiyano ay manaliksik talaga, minamahal. Araw at gabi. Kinakailangan talaga mag-aral, minamahal. Bagamat tayo dumadalo ng Linggo, Biyernes at Miyerkules, minamahal, hallelujah. Talagang dapat huwag makontento, minamahal. Dahil tunay, minamahal, maging sa ating mga pag-aaral, minamahal, ito'y napaka-iksi lamang. Na dapat talagang mag-aral ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam naman natin, minamahal, na nalalapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay, minamahal, mahirap talagang maging ignorante, minamahal, mahirap maging hindi alam ang mga bagay na kalooban ng Diyos. Kasi minsan, minamahal, hallelujah, ganon na lamang, minamahal. Alam niya rin kung bakit, gaano kahalaga, minamahal. Nandun, minamahal, talagang napakahirap pag hindi natin alam, minamahal, lalo na sa ating mga minamahal at patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag ka nandun, minamahal, talagang, sabi nga, ang paglilingkod ay hindi puro rosas. Minsan, minamahal, ito may mga tinik din. At minsan, kapag ka ang Kristiyano, minamahal, talagang medyo nahirapan ng konti, nakadanas ng pagsubok, umaayaw na, tumatalikod na sa paglilingkod. Para bagang basta na lang umiiwan na hindi alam kung anong iniiwan, minamahal. At hindi rin alam kung anong katutunguhan. Alam naman natin, minamahal, kung gaano kahirap ang malayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Sabi nga ng kasabihan, minamahal, hindi pwede raw, minamahal, na ang isda na mawala sa tubig. Ganon din ang puno, hindi pwedeng mawala sa lupa.
At lalo't higit, hindi pwedeng mawala ang tao sa Diyos. Dahil pag ang tao nalayo sa Diyos, hindi pwedeng mabuhay ang tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga na natin pinakamamahal na Panginoon, ating pinag-aralan nakaraan, kung wala kayo sa akin ay wala kayong magagawa. Kung tayo daw malayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala tayong magagawa, minamahal. Kaya dapat ang Kristiyano, minamahal, talagang ilapit ng ilapit ang sarili, minamahal. Huwag lumayo. Sapagkat alam natin kung gaano kahalaga ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ito yung lagi natin napag-aaralan, minamahal. Na lagi pinag-aaralan na talagang, nandun nga minamahal ang ating pinag-aaralan na i-priority talaga ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos ng kahit sa anumang bagay, minamahal. Minsan maging ating mga pagpupuri, ating kinatatamaran. Minsan ating pagdalo, kinatatamaran pa rin, minamahal. Marami sa ating mga minamahal na kapatid, minamahal, lalo ngayon walang pasok, pero iilan pa rin ang ating mga bilang, minamahal. Ang ating mga ibang kapatid talagang lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Bagamat yung iba, may mga trabaho, talagang humahabol, nagsusumikap, pinapakita sa Diyos na talagang napakahalaga ng kanilang kaligtasan. Palakpakan po natin, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit ang iba sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, nagkaroon ng magandang pribileyo na ginamit ng kaaway. Minsan napalayo, napunta, minamahal, wag mo na ako maglingkod, magtrabaho na lang ako. Mga minamahal, minsan kapag tayo umaalis at tumatalikod, lalo na sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mag-isip muna tayo million times para alam natin kung ano yung iniiwan natin. Tandaan natin, basahin natin kasi minamahal ang banal na kasulatan. Para alam natin, minamahal, kung ano yung iniiwan natin, minamahal. Una't higit sa lahat, pag iniwan mo ang paglilingkod sa Diyos, para ka nang nagpakamatay, minamahal. Itinilapit mo ang sarili mo sa disgrasya. At pangalawa, minamahal, tignan mo, ano bang pribilehiyo ang makukuha mo kapag kay lumabas? Kikita ka, dahil dito, minamahal, feeling mo nahihirapan ka. Doon kikita ka, araw at gabi, magkakaroon ka ng maraming financial. Pero ang hindi mo alam, minamahal, hallelujah, grabing kapahamakan yan. Hindi ka naman nagkakaroon ng ngayon ng maraming pera, ngunit talagang inihahanda ka lamang ng Diyos. Dahil ang nais ng Diyos, matuto kang magtiis, magtiyaga, hanggang sa kanyang pagbabalik. At una't higit sa lahat, pagmamanahin ka ng Diyos ng buhay na walang hanggan sa kanyang piling, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Nandun minamahal na talagang huwag tayong kagaya minamahal ni Esau, na kung saan minamahal si Esau, minamahal dahil sa kakulangan ng kaalaman, dahil si Esau minamahal ay isang mangangaso, minamahal, lagi yan sa gubat, lagi yan nangangaso, minamahal, hallelujah. At nung tunay minamahal, dahil si Jacob minamahal ay talagang siya ay maalam, pusisero minamahal, yung talagang may angking talino si Jacob minamahal. At talagang nakita niya kung ang kahalagahan minamahal ng pagiging isang panganay minamahal. Ngunit si Esau minamahal, ipinagpalit niya yung kanyang pagiging firstborn minamahal sa isang mangkok lamang minamahal. Hallelujah. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 12, ang talata po 16. And praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, baka magkaroon ng sino mang mapakiapid o mapaglapastangan gaya ni Esau, na sa isang pinggang pagkain ay ipinagbili ang kanyang sariling pagkapanganay. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tingnan natin, minamahal, si Esau, minamahal. Sa isang mangkok lamang, minamahal, sa tindi ng kanyang gutom, ipinagpalit niya ang kanyang pagiging isang panganay, minamahal. Ang pagiging isang panganay, minamahal, grabing pribilehiyo yan. Noong unang panahon, minamahal. Talagang marami siya ang magiging talagang susunod na mamumuno sa kanila, minamahal, ang pagiging firstborn. At talagang siya magiging tagapamahala ay maaatang sa kanya. At grabing pribilehiyo, minamahal, kapag ikaw ay firstborn, minamahal. Ngunit sa sandaling yun, minamahal, si Esau, minamahal, ang kanyang pinagpalit. Ngunit sa panahon ngayon, minamahal, marami ring Esau sa atin ngayon, minamahal, na kung saan, minamahal, hindi rin sumasaliksik, na minsan nakukontento sa pakikinig lamang. At ang iba minsan, pag oras ng preaching, natutulog pa, hindi pa nakikinig. Nandun, minamahal, talagang napakahirap na bagay. Talagang dapat daw, talaga, minamahal, wag daw tayong makontento, minamahal. Maging sa preaching lamang na atin napapakinggan tuwing linggo, Biyernes, hallelujah, na overnight, na ating midweek service, minamahal, wag talagang makontento lang, minamahal.
dapat magkaroon din tayo, minamahal, ng devotion, minamahal. Tayo talaga ay magbasa ng Biblia, magbasa, minamahal, upang lumalim yung ating pagkaunawa. At upang lumalim din yung ating, minamahal, yung pagkakilala sa ating dakilang Diyos. At kapag lumalim pagkakilala mo sa ating dakilang Diyos, gaya ng ating beloved evangelist, Honorable Pastor Valdez Almeida, na talagang nandun, minamahal, kahit sa harapan ng kamatayan, ay hindi natatakot. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa lalim ng pagkakilala ng man of God, minamahal, talagang walang kinatatakutan ng man of God. Na kahit ano na yan, minamahal, kahit kahirapan man yan, kahit anumang baril man yan, kanyon man yan, hindi kinatatakutan, minamahal. Dahil ang man of God, napakalalim ang pagkakilala sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya yan, minamahal, ang nais, minamahal, ng ating dakilang Diyos na talagang dapat ang mga anak ng Diyos ay laging nagbabasa ng Biblia. Ando, minamahal, talagang bago magbasa, minamahal, talagang manalangin upang maunawaan ang mga kanilang babasahin, minamahal. Upang lumalim yung ating pagkakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo sa mundong ito, minamahal, na ngayon talagang grabing kaguluhan ang mga nagaganap sa ating mga paligid. Napakahirap na sitwasyon, minamahal. Gayahin natin, minamahal, si Moses, minamahal. Na kung saan sa kanyang kapanahonan, minamahal, hallelujah, nando, minamahal, talagang siya'y itinakda na para maging isang Pharaoh. Nakatakda na siya bilang hari, minamahal. Ngunit, minamahal, hallelujah, dahil siya binigyan ng wisdom ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, talagang ito'y hindi niya ginrab, minamahal, yung kanyang oportunidad para maging isang Pharaoh. Hallelujah. Bagkos ito'y nireject niya, minamahal, mas ninais niya, minamahal, na sumama sa mga anak ng Diyos. Talagang grabing wisdom ang binigay sa kanya ng pinakamamahal, Panginoon. Grabe ang kanyang pagpili, minamahal. Talagang pinili niya ang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay nga naman, pag sumama ka sa mga anak ng Diyos, natural ang Diyos nasa kanilang kalagitnaan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Last sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ating pong basahin ng mahal. Hallelujah. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 11, ang talata po ay 24 hanggang 25. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 11 at ang talata po ay 24 hanggang 25. Ito po sinasabi, sa pananampalataya, nang lumaki si Moises, ay tumangging siya tawaging anak ng anak na babae ni Paraon, na pinili pa ang siya tampalasanin na kasama ng bayan ng Diyos kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan po natin, minamahal, si Moses, minamahal. Bagamat nandun na ang karangyaan sa kanya, minamahal, ito'y tinanggihan niya, minamahal. Mas pinili niya, minamahal, yung makapiling yung mga anak ng Diyos sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nandun, minamahal, grabe ang kanilang lakbayin, basta ang mahalaga, kapiling nila ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya tingnan natin, minamahal, hindi niya pinag-interesan yung mga bagay na material. Na yung bagay na sabi nga ng Banal na Kasulatan, yung bagay na lumilipas. Alam niya na kanyang pupuntahan ay permanente, minamahal. Ito'y eternal, hindi ito temporary lamang. Isang masakit na bagay, minamahal, lalo nga sabi natin, minamahal. Kaya napakahalaga na talagang ating alamin talaga ang Banal na Kasulatan upang tayo talaga hindi talaga mapahamak. Ayun nga, sa ating nasabi kanina, sabi ng mahal Panginoon, marami sa aking mga lingkod ang napahamak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Minsan, minamahal, kagaya nga ng sinabi natin kanina, pag oras ng pag-aaral ng salita ng mahal Panginoon, agad sa atin natutulog. Pero kumusta, lalo na ba sa bahay? Nagbibigay ba tayo ng oras para magbasa ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon? Ilang oras ba ang ating inilalaan sa isang araw upang basahin ang kalooban ng Diyos, ang Banal na Kasulatan ng ating pinakamamahal na Panginoon? Kumpara kaya sa ating cellphone, minamahal. Gaano ba ang itinatagal natin sa cellphone habang nag-i-scroll tayo sa Facebook at YouTube? At gaano ba tayo katagal, minamahal, magbasa ng Biblia? Baka minsan, baka hindi pa tayo makapagbasa ng Biblia. Ngunit malimit ang pag-scroll ng ating mga Facebook, minamahal. Isang napakadelikadong bagay, minamahal, na ating minsan napapabayaan niya, minamahal. Pero ang hindi natin, mga minamahal, hindi natin nalalaman, tayo nahuhulog na po sa bitag ng kaaway. Sa halip, dapat ating buklatin ang ating Banal na Kasulatan, pag-aralan araw at gabi. Alamin ang kalooban ng Diyos upang ang Kristiyano maging mapalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na ngayon, minamahal, malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Nandiyan ang grabing mga kaguluhan sa ating mga paligid, minamahal.
na talagang dapat ang Kristiyano maganda. Ngunit minsan, kahit oras pa ng banal na gawain, minsan kahit preaching, may nakikita kami na mahal, nagsi-cellphone pa rin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi po natin naisaktan ang bawat isa minamahal. Ngunit minamahal, malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na mahal namin kayo minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ayaw namin mapahamak kayo minamahal. Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon na magmalasakitan daw ang bawat isa. Magpaalalahanan ng bawat isa. Lalo na malalaman nyo na nakita nyo na malapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan. Napakahirap na bagay minamahal ang mahulog sa kamay ng Diyos. Dahil minamahal, darating ang ating dakilang Diyos sa oras na hindi natin inaasahan. Ngayon, paano tayo babalikan ng ating dakilang Diyos? Kung yung kanyang mga kalooban ay hindi natin nabibigyan, hindi natin napaprioritize yung ating pag-alam, pagbasa ng banal na kasulatan ng mahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, bulay-bulay mo to araw at gabi upang ikay magkaroon ng magandang kawakasan. At paano ka magkakaroon ng magandang kawakasan kung hindi mo ito binubulay, manamahal? Sapagkat sa totoo lang, ang ating, bagamat ating pagdalo, kulang pa rin niya, manamahal. Ang mabigat kung gaya ng sinabi kanina, naaagawan pa ito ng cellphone at mas malaking oras ang ating ginugugol pa, minamahal. Magsilbing paalala po ito, minamahal. Tandaan natin, lahat ng anumang bagay na meron tayo dito sa lupang ito, minamahal, iiwanan din natin ito, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya huwag tayo maging abala, minamahal, sa mga bagay nandito. Malapit nang babalik ang ating dakilang Diyos. Ito'y magsilbing grabing paalala sa ating, minamahal, hallelujah. Mahirap, minamahal. Tignan na lang natin ngayon, minamahal. Kaninang alas 9 lang ng umaga, minamahal. Ang lugar ng Russia, minamahal, nagkaroon ng lindol. 8.7, minamahal. Grabe kalakas ng lindol, minamahal. Intensity 8.7, minamahal. Actually, ngayon, minamahal, ang Pilipinas, pinaghahanda yung mga malalapit sa dagat dito sa may parting Pacific Ocean. Yung mga Batanes Group of Islands, minamahal, hallelujah. Yung mga nandun sa Mindanao, mga Visayas, minamahal, pinag-aalerto sila, minamahal, dahil yung posibleng tsunami, minamahal. Actually, aming tinitignan, minamahal, meron na pong tsunami sa Japan, sa mga iba-ibang bansa, meron ng tsunami, minamahal. Kaya pinag-aabang na yung mga bawat bansa, minamahal. Dahil pumutok ang, nandun, minamahal, ang sentro ng lindol, minamahal, ay nandun, minamahal, sa ocean, minamahal, sa may lugar ng Russia, minamahal. Yan ay mga grabing tanda na minamahal ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Ngayon, kung maganda rin naman, may mga minsan mabuti ring na idudulot. Ngunit kung ating aagawin yung ating oras, minamahal, sa halip na manalangin at magbasa ng Biblia, ay talagang aagawin pa ng ating pag-cellphone, napakadelikadong bagay, minamahal. Yan ay mga bagay na temporary lang naman. Dito lang naman yan. Bakit hindi natin talagang mas pag-aksayan yung eternal? Na kung saan talaga ito ay hindi natin pagsisihan sa bandang huli. Na talagang pag humarap tayo sa hukuman ng dakilang Diyos ay talagang grabe ng ating kagalakan, hallelujah. Kaysa grabe natin pag-aalala. Paano kapatid, kung tayo madatlan ng dakilang Diyos na ganyan, minamahal, na ang priority natin sa buhay ay pagsi-cellphone, minamahal. Mahirap, minamahal. Kung tayo napatutuon, minamahal. Sabi nga, pag binibigay mo na ang oras mo, maraming sa oras mo, yan ay idolatry na rin, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya tignan natin, minamahal, hallelujah, na talagang, lalo na sa huling panahon nga, minamahal, hindi natin alam kung ano pang susunod dyan. Lalo na ngayon, minamahal, yung mga aftershocks dyan, mas grabe pa rin, minamahal, talagang malakas-lakas pa rin yan. Lalo na yung mga iba pang mga mangyayari, pwedeng mangyari pa, minamahal, mahalin natin, minamahal, mamaya magbabalik ng ating dakilang Diyos. Kumusta tayo, minamahal? Kaya nawa, minamahal, ito yung magsilbing babala po sa atin. Na talagang bulay-bulay, minamahal, ang ating mga pinag-aralang ito. Mahalaga ba talaga ang ating cellphone na talagang mas maiwanan pa kaysa ating pag-aaral ng salita ng Diyos? Pero talaga, minamahal, honestly, usisayin po natin ang ating sarili.
Ilang oras ba ang iginugugol natin para scrollin ang ating cellphone at oras natin sa pag-aaral ng salita ng Diyos? Tignan nyo, minamahal, at doon natin makikita, minamahal. Kaysa naman sa magsisi tayo sa bandang huli. Kapag pagtunog ng pakakak, tapos tayo naiwan, minamahal, umiyak man tayo ng umiyak, wala na tayong magagawa. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, minamahal, sa dami ng paalala sa atin, minamahal. Talagang nandun, minamahal, na talaga ang Diyos gumagawa pa rin ng paraan, hallelujah, upang kanyang mga lingkod, kanyang mga anak ay mapaalalahanan, minamahal. Dahil lalo na sa kanyang nalalapit ng pagbabalik, minamahal. Tunay, minamahal, talagang nandun na talagang dahil sa grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun, minamahal, talagang minsan ang Kristiyano, bababa na ako, ayoko na maging choir. Pero kung alam mo lang ang pinagpapalit mo, kapatid, kaya dapat saliksikin mo talaga ang banal na kasulatan para alam mo kung anong ipinagpapalit mo. Minsan lalayo ka, lalabas ka, ang gagawin mo, magtatrabaho ka, akala mo, yung bang mas sigit pa yung matatagpuan mo doon, minamahal. Ngunit hindi, minamahal. Tandaan mo, lahat ng bagay, ang langit at lupa pag-aari ng dakilang Diyos. Pwede kang, kung gusto kong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay talagang pagpapalain ka. Ngunit, minamahal, talagang hindi pa umaabot sa iyong pagpapala dahil hindi pa tayo talaga worth dun sa pagpapala na mahal na dapat ibigay sa atin ng dakilang Diyos. At hindi pa tayo handa dun sa pagpapala. Talagang kung bigyan man tayo ng pagpapala, kapag hindi tayo handa, mawawala din tayo, minamahal. Talagang dapat maging handa pa, minamahal. Talagang ating palugdan. Kagaya na lamang, minamahal, hallelujah. Kung alam mo lang kung gaano kahalaga ang pagbibigay sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kung alam mo yan, kung gaano kahalaga, hindi mo na yung pagdududahan. Alam mo na kapag ka ikay nagtapat, nagkaloob sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, alam mo na bubuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. At pagpapalain ka ng triple blessing, material, physical, lalo tigit ng spiritual. Kung nauunawa mo yan at talagang isinasagawa mo, hindi mo question niya, alam mong pagpapalain ka ng dakilang Diyos. Maging ang pagpupuri, kung talagang nauunawaan mo, minamahal, kung gaano kahalaga ang pagpupuri sa dakilang Diyos, ay talagang hindi ka tatamarin magpupuri. Talagang papalakpak, garabi ang palakpak mo kahit sa church, sa bahay man, hallelujah, talagang magpupuri ka ng magpupuri. Dahil grabe talagang pribileyo, grabe kahalaga ang magpuri sa ating dakilang Diyos. Dahil ang pagpupuri sa dakilang Diyos ay sarili mong kaligtasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang pagdalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, na hindi dapat kapaguran ang pagdalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dahil ikaw mismong grabing pagpapalain. Ikaw mismong grabing pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Grabing proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw sa ating mahal. Tandaan natin, hindi lang natin nakikilala kung tayo magiging masikap lagi sa ating dakilang Diyos. Ang mga anghel ng Diyos nakapalibot sa iyo habang naglalakad ka, bumabiyahe ka o natutulog ka. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mababayaran ba natin yan? Makukuha ba natin yan sa ating mga pagtalikod, minamahal? At higit sa lahat, minamahal, ang tinatalikuran mo, minamahal, ang buhay na walang hanggan. Actually, ang mga Kristiyano, minamahal, tayo ang mga tunay na mayayaman na nilalang, hallelujah, hindi yun sanlibutan, hallelujah. Grabe nakalaan sa atin, minamahal, na pagpapala ng dakilang Diyos. Yung mga mansyon natin talagang grabe. Mamahaling bato na pinaggawa doon, minamahal, sa ating pupuntahan, maging ating lalakaran na iginto. Hindi lang yung minamahal, kagaya nga na sinabi natin na pribilehiyo, yung doon ng pagbantay sa atin, pagpapagaling sa atin, minamahal. Hallelujah. Kaya dapat talaga, minamahal, ang salita ng, dapat palalimin talaga ng Kristiyano ang kanyang relasyon sa ating pinakamamahal, Panginoon. Nandun lalo higit, pag-aralan, basahin, bulay-bulay ng banal na kasulatan, minamahal, upang lalong lumalim ang pagkakilala ng bawat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganong kahalaga, minamahal, na talagang ating mas tamasahin ang karunungan kaysa ginto. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ating pong minamahal, dahil na po nagtatapos minamahal, ating awitan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ating na pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Ikaw ang lakas
sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa amin, masaya kami sa aming tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Lalo man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para
Hallelujah. Kami sa paanan mo, sasamba sa iyo, Diyos, at kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Mga minamahal, hindi naman natin makita ang ating pinakamamahal na Jesus. Napakalayo ng langit, mga minamahal. Subalit gaano man kalayo ang langit, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, ang pandinig ng mahal na Panginoon, napakalapit sa atin. Hindi tayo tinawag, mga minamahal, upang tayo pahirapan. Hindi tayo tinawag, mga minamahal, upang tayo mapahamak, mga minamahal. Bilang isang tao, mga minamahal, yung ating pisikal na pangatawan, napapagod ito, mga minamahal. Maging ating mga isipan, mga minamahal, hindi natin alam kung paano malulutas yung ating mga problema. Hindi natin alam kung paano gagaling yung ating karamdaman. Subalit magtiwala tayo sa mahal na Panginoon. Nasa Kanya lahat ng kasagutan, mga minamahal. Siya ang lahat-lahat, mga minamahal. Dakilang manggagamot, great provider, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, namumroblema, sumasakit ng ulo sa pag-iisip kung saan kukuha ng pambayad, mga minamahal. Magtiwala tayo sa mahal na Panginoon. Unahin muna natin ang Kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, minamahal na kababayan, hallelujah. Malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Lindol, digmaan, tagutom, mga salot tulad ng pandemic, mga minamahal. Mga hudyat, mga minamahal, mga sinyales na malapit nang bumalik ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Upang tayo hindi mapahamak, tayo mga ligtas, tanggapin natin ating pinakamamahal na Jesus bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating mga buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Kung walang pananampalataya, hindi magiging kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Jesus. Sampalatayanan natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya'y nag-iisang Diyos. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ang Diyos na lumikha sa bawat isa sa atin. Sampalatayanan natin, mga minamahal, na siya'y nagkatawang tao. Nabayubay sa krus, ibinigay ang Kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula na tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nag-aawitan, mga minamahal, ating mga minamahal na mga awit, ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultay. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po, hallelujah, ang selyo na tayo pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ito po'y ating mararanasan, ang bautismo sa Espiritu Santo, kung tayo magpapatuloy, mga minamahal, sa ating pong paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ito po yung ika-4. At ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Penso Kristo, upang maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Penso. Tayo magmana ng buhay na walang hanggan, kung makapasok sa kaharian ng langit. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Penso.
bilang pagsuko, mga minamahal. Itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Ugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Praise the Lord. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Narito po, malapay noon, hallelujah. Hallelujah, mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon, makalapit sa iyo, malapit noon. Mga kinahabagan mo, malapit noon. Iligtas mo po sila sa punang kalamang mahal sa buhay. Ingatan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Panghawakan mo po sila, malapit noon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Muli, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagsusumamo, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Kabadgan mo po kami't patawarin, hugasan, linisin ng iba na dumumang sa krus ng Kalbaryo. Patuloy mo kami panghawakan, malapit noon. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis. Tulungan mo kami na makasunod sa banal na kalooban sa ganang abit, hindi po namin kaya, malapit noon. Pagalingin mo aming mga karamdaman, malapit noon. Mabag ka sa bawat isa sa amin, malapit noon. Hallelujah. Ipagkaloob mo po, malapit noon, hallelujah, ang mga panalangin, umala ng bawat isa sa ikabubuti, sa paglilingkod sa iyo, malapit noon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin mga minamahal at ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Mga ubo, sipon, lagnat, trangkaso, mga panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, mga panghihina, pag-aalinlangan, sakit sa puso, tuberculosis, hallelujah, diabetes, kidney trouble, hallelujah, leukemia, cancer, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. 3 times, jump. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Para po sa ating pong mga announcement, narito po ating pong beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Magandang hapon po mga minamahal sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa Outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Boboy Nier, at ganoon din po sa kanilang mahal na anak at Ibayas Nier, at sa atin po mga beloved elders kasama ngayon, at ganoon din po sa buong beloved Almeda family, at dobling pagalang po sa ating parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at higit sa lahat ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Tayo na po tuloy-tuloy mga minamahal sa mga regular na announcement. Ang ating banal na gawain mga minamahal, ang schedule po, ang mga
services, mga minamahal. Miyerkules, katulad kanina, nag-start ng 1:00 ng hapon at matatapos, mga minamahal, 5:30 po ng hapon. At sa Friday naman, mga minamahal, Friday overnight, mga minamahal, mag-start po tayo 9:00 ng gabi at matatapos po ito 6:00 ng umaga ng Sabado, mga minamahal. At sa Sunday General Worship, mga minamahal, mag-start po 9:00 ng umaga at matatapos po, mga minamahal, 3:00 ng hapon. At ang address po na ating manalagawain, mga minamahal, dito po sa 157 Baybay Mamarlaw, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin, mga minamahal, ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour. Hallelujah, mapapanood po natin dyan, mga minamahal, ating beloved parents in the Lord, ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Comol Almeida ang nangangaral po dyan, mga minamahal. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po natin sa PTV Channel 8 tuwing Sabado 10:30 ng gabi at matatapos po hanggang 12:00 ng madaling araw. At wag po nating kalimutan idaan sa ating information, mga minamahal, ang 5 piso, 10 piso para po sa suporta natin, mga minamahal, sa radio and TV program. At tangkilikin po natin, mga minamahal, ang ating Facebook page, mga minamahal, dito po sa San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal, ang GMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-review po natin, mga minamahal, kaysa manood tayo kung ano-ano pa po, mga minamahal. At sa mga nais pong magpa-counsel, kindly lamang po sa mga beloved sisters, kindly lamang po lumapit lamang po kayo sa information at handa po kayo paglingkuran ng ating beloved Ate Vines. At sa mga beloved brother po, kindly lamang po, hallelujah, lumapit lamang po kayo sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at handa rin po kayo nilang paglingkuran, mga minamahal, at maghayo po tayo at palua po natin, mga minamahal, yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Sabihin po natin sa kanila na nabimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po ng ating beloved parents in the Lord, wag na wag magliban sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sikapin nating dumalo, mga minamahal. Praise the Lord. At kung wala na pong karagdagan, ate, praise the Lord po. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong after po ng closing prayer, mayroon pong lihan sa mga minamahal at kayo po ay manalangin na lamang po dyan sa inyong kinaupuan para pagdating dito ay mas lalo pagpalain tayo nating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, atin na pong tinatawagan ang ating